Sino to? Team Loki! CJ. First name muna! Naka-uniform yan, nakita ko yung pangalan sa likod. Letter M ang umpisa ng pangalan niya. Letter M ang umpisa ng pangalan niya. Kasya yan. Ay, kasya oh. Ay, wala na. Uy, shoutout mo na lang. Baka is premium gears. Thanks sa pag-giveaway. Magkakaiga. Team Moto lang ngayon guys. Like yung page ng Popoy. Ninja G. Will take Kalasyaw guys. Then premium gears. John Mendoza. John, di ba? J. Sir J. J. Hoson. Sir J. Binalik yung pangalan namin. Nauli pa! Thank you. Hindi mo na problema yung lalagyan ng helmet, sir. Saan located? Star Force Motorcycle Parts and Accessories tsaka Helmet Station located sa Fabian, in front of Doylan School. May discount Yes, may discount. pag ilalike yung page. Yes, may discount. Like yung page. Saka nagre-release din po pala kami. Follow and like. Yun. So guys, Star Force sa San Fabian. Bisitahin niyo yan, bibisitahin rin natin yan soon. Pag-welcome. Thank you po sa pagpunta ng tambike namin. And di ko na maiisa-isa yung mga grupo, pero I think sa mga vloggers, no? Sa mga dun na. Hindi ko kasi na-memorize, like very impromptu po. Salamat, and bilisan na natin mag-raffle bago umulan para hindi maputol yung ating kasiyahan. So lahat na welcome, and then lista na yung mga hindi pa naglista. So what is up guys, Team Motovlog here nga pala. Yes, we are back again for another video. Woo! Sheesh! For today's video, yan, tambike night natin guys. Ngayon is October 28 guys. Yan, kita-kits tayo guys sa Boss Coffee. Sa mga pupunta dyan, yan, kita-kits tayo dun. Woo! Yan, meet and greet, may mga pag-giveaway tayo dun, diba? Tulad na sinabi ko last vlog. Whew! Ayos! Yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Motovlog here nga pala. So, yan, punta tayo ng Boss Coffee. Yan, tambike event ng All the Bros. Yan, tara! Hey! Yan, shoutout pala. Yan, may bago na naman tayong jersey ng All the Bros guys. Yan, Halloween jersey natin to. Yan, shoutout sa All the Bros talaga. Yan, kung bago lang sa channel ko, subscribe ka na, Team Motovlog nga pala guys. Pew! And shoutout ko na rin ang ating mga sponsor like Premium Gears. Yan, and syempre Popoys. Yan, sponsor natin yung guys sa tambike event. Popoys and Star Force. Yan guys, Star Force and Kaske. Yan, Kaske DJ Moto Gear. Yan, sa mga naghahanap ng helmet dyan, meron dyan sa Villasis guys. And Star Force naman guys sa San Fabian, Pangasinan guys. Maraming bentang helmet dyan guys. Medyo makulimlim yung panahon ngayon. Ewan ko lang kung ulanin tayo mamaya doon. Pero sana naman wag, diba? Sayang naman kung medyo ulanin tayo ngayong araw. Pero sa mga mahilig sa big bike, yan, makikita nyo iba't ibang klaseng big bike ang darating dun guys sa event natin, syempre. And open naman yun lower cc ka or higher cc big bike, diba? Open naman yun para lang magkakilala tayo mga riders dito sa Pangasinan, diba? Ayan, sa mga solid followers natin dyan, grabe, thank you, napaka solid nyo pa rin, grabe. Sa mga day ones dyan and sa mga bago nating subscriber, yan, shoutout sa inyo. Comment down below guys kung magpapa-shoutout kayo sa akin, diba? Sheesh! Meet up natin mga kasama natin sa Star Fuel. Parang replay na to. Pero at least kayo, may tambike tayo boy. May mga pag-giveaway tayo dun. Helmet, balaklava, stickers, keychain, mga ganyan guys. Mga bag, belt bag, ganyan. Mga para sa rider din syempre. Yan, abangan natin guys yung makasama natin para sabay-sabay tayo pumunta dun sa Boss Coffee. Siyempre dito naman yung meet up namin lagi para intersection dito sa gasolinahan sa Star Fuel. Baka naman Star Fuel. Yan, dito kami maghihintayan guys. Alright.
So yun guys, hintayin lang natin yung mga auto bros na kasama natin dito. Meron natang isa. Ba! Ang galing! Aga! Basta! Aga! Basta paglabas ko, kita na kita eh. Chill ride lang. So yun guys, hintayin na namin muna ibang kasama namin. Dito naman lang kami sa Star Fuel para sabay-sabay tayo sa Boss Coffee. So what is up guys, Team Oro Vlog here. Yan, dito na pala yung mga kasama natin, mga auto bros guys. Yan, isang R6, isang Z9, isang Z400. Syempre sa atin na si Toothless. Then yan, Benelli 502 and marami pang iba, Z9, GS, GSXR, Katana and R3. So guys, pupunta na tayo ng Boss Coffee. Hey! Wala nga. Utakan mo pa ako. Tangina, trago pa yung susi ko lang, kaya talaga to. So yan guys, konti commercial lang yun. So ayan guys. So ayan guys, let's go sa Boss Coffee. Oh, dami natin ngayon. Let's go, auto bros. Woo! Maganda talaga tignan guys yung mga motor, no, pag sama-sama tas marami. Woo! Talaga, kundi linis tayo bukas. Yan, no, auto bros. Magbiyaw kayo, full tank tayo ngayon. Here we go, Boss Coffee. Sheesh. So
Touchdown tayo. Oh, dito na. Dito na. Ayan guys, dito na tayo sa sa Boss Coffee. Saan yung bike night, bike natin guys yan. Ayan, ito pa lang kami guys. So, yan, mamaya guys. Pwesto lang natin to din, pakita natin. Sheesh. So yan guys, dito na tayo sa Boss Coffee nga pala guys. Tambike tayo dito. Ang Auto Bros, Tambike Night. Sure tayo mga officials. Oo, tapos member. Kaya guys, wala ka sa shoutout. Pwede sa mga masarapal to. Marapal natin. So yan guys, dito tayo. Halos marami naman na dito guys. Napumunta yung mga tulad yan, mga big bike and small bike guys, meron na dito. Kaya sana mamaya simulan na siguro natin yung raffle dito guys. Kaya makikita nyo. So guys, meron dito Ninja 14R. 14R no? 14R men, ang laki men. So yun guys, ito yung mga motor dito pala guys. Meron tayong ZX14, napakasolid, 1400cc. Wow, cool. Kaya guys, dito tayo sa bike night ng Auto Bros. What's up guys? Ano eh? What's up? Sila lang ba may drone na ako dito? Kaya kapit mo kaya yan doon? Ang bayan o doon? Okay na ako. Gago talaga din yung bisan mo. Huwag sa tao mo ito mo. Sinta ba lahat? Yan, James. Yan. Airdrop na lang ba? Kuha lang kayo ng buwan. Yung drone yung airdrop ah. Pag nanuba yan, literal na airdrop yan. Saan kami titingin eh? Hindi ko alam eh. O, pag si Tim, para kapitan. Sakit na ng panga ko. Boy, kumusta ka boy? Sakit na. Best friend! Lover boy! Pasok tayo sa tambike ng Auto Bros guys. Yun na, makukulit yung mga yan. Nasolve ko na. Ay. Thank you boss. So yun guys, shoutout sa Premium Gears Wheel Tech, Casque and Popoys guys. Sa pag-giveaway nila dito guys sa atin sa Bosco. Hi guys, I'm guys, Doc magsisimula Aris na tayo. from Auto Bros. Hindi po ako leader, di po ako presidente. Naatasan lang po mag-welcome. Thank you po sa pagpunta ng tambike namin. And di ko na maiisa-isa yung mga grupo, pero I think sa mga vloggers, no? Sa mga dun na. Hindi ko kasi na-memorize, like very impromptu po. Salamat and bilisan na natin mag-raffle bago umulan para hindi maputol yung ating kasiyahan. So lahat ng welcome, and then lista na yung mga hindi pa naglista. Thank you! Grabe. Okay. Keychain and loyalty card. Sito, Reno Villanos. Reno Villanos po. Reno Villanos. Keychain and loyalty card. Thank you. Fernandez. Parang magkakilala. Parang paghihalo. Aray. Si Sir Derek. Derek po, Derek. Sir Derek. Guys, yung mabibigyan ng loyalty card ng Popoys, may raffle yan sa page ko. May free drinks and foods. Derek, Inoki. Papalike na lang yung page ng Popoys. Thank you. Team Loki na naman. Wala din. Team Loki na naman. CJ Benzon. CJ Benson, Team CJ. Loki. Ayun. So ayan guys, ito yung mga nanalo. X. Ang pa-keychain natin. Simula pa lang naman Si Doc guys. Ken. Ay. Ayun po. Yun. Yung scooter ba? Ito. Thank you. Thank you. Ninja G. Ninja G, yun. Uy. Picture boss. Picture muna, picture. Team, picture. Kaisar Bruce. Ayun.
Thank you, sir. Thank you. Picture. Happy graduation. 25 pa rin. Krishi. Rishi. Ayun. Krishi. Ma'am Krishi. Mga susunod. Then, kaya dyan mo to. Ayun guys, napakarami natin. Picture. Ano pa dito? Okay. 1, 2, 3. Okay. Thank you. Telegram na Reggie. Boss Reggie ba? Oh, next, Reggie Cruz. Boss Reggie! Boss Reggie! Reggie Cruz. Ayun, si Boss Reggie. Ako tawag ha. Paglagay yun. Ay, magandang sulat ka dun. Thank you ulit. Ayan, boss. Kaya ng Wiltec. Picture po tayo. Picture ulit, boss. Sulat ka. Dito. Oo, pwede pa. Ayun na, pasulat ka. Tayo sayang ano. Thank you, boss. Thank you. May ballpen dyan, may ballpen. Okay, Carl. Oo. Ayan, nabunot na. Tapos na yun. Team Loki na naman. Si ano, Cyrus. Tiplok yan. Cyrus Baguio. Hindi ako yun. Ay, ano mo? Ikaw ba yun? Ikaw yan? TikTok muna. TikTok muna. You're always on my mind. Ma'am Clara Moto. Ma'am Clara Moto. Ayun. Kaya sino mo ma? Sir, pwede bigyan ko na kayo ng Elios. Ayun. Thank you po. Yan eh. Saan mo nilalagay yung mga ano? Naghang. Ewan ko, binabalik ata ni Carlos Carton. Hindi, sa call lang. Sir Roji. Sir Roji. Ikaw na naman. Swerte mo talaga sa hapon. Busy din sa sasakyan eh. Magpa-vlog eh. Hapon-hapon. 1, 2, 3. Ay, ganun pala. Ay, gano'n. Team Loki. CJ. First name muna. Uniform niya. Nakita ko yung pangalan sa likod. Letter M ang umpisa ng pangalan niya. Pula yung damit. Marlon! Ay, ano yan? Nakapula sa likod. Nakapula. May pangalan sa likod. Nakapula to, nakapula. May pangalan sa likod. Nakapula. Nakapula. May pangalan sa likod. Sino kaya yung pula? Nakapula. Lahat nakapula lumapit. Nakapula! Nakapula! Ang na sige, sige po. Yung mga nakapula lumapit dito. Nakapula. Wala. Pulang motor. Nakasulat pa na, nakapula. Ayun, nakasulat niya, nakapula. Oo, okay. Nabasa ko rin yun eh. Oo, nakapula to. So guys, yung last natin is helmet pala ng set. M! Letter M! Boss Mark, Kamagi. Congrats! Papit naman, papit. Send ko kasi, Picture! Oh! Ayaw mo ata! Burot tayo ulit! So ayan guys, yung nanalo ng helmet natin. Okay, ano? Ayan. Picture. Saan picture? sama ko sa sapadita. Sama. Sapadita. Lahat. Winning ticket. Kompres. 1, 2, 3. So guys, yan, natapos na rin yung pag-giveaway natin. Tagal ah. Ang dami palang pag-giveaway. Daming pag-giveaway. Thank you ah. Thank you sa pagpunta. Thank you po sa inyo lahat. Thank you sa lahat ng mga sponsor. Sir Joel, thank you. Wiltec Kalasyaw guys. See you po tayo sa November 4. Yan, sa 4. Festival. Mas marami pa po tayong pamimigay doon. Yan. Shout out. Wiltec. Thank you. Kuya. Shout out Kuya Joel. Moto Bros, Motovlog, Carlitos Motovlog. Yun. Tapos shout out din natin yung ano natin. Anong speech mo pre? Ayun, maraming salamat sa pag-invite sa amin sa Team Bakbakeros.
Shoutout sa inyo, Team Bakbakeros. Shoutout. Shoutout din Sir Dom. Bakbakeros, singaw. Yan. Okay, 1, 2, 3. Bakbakeros! Yan, shoutout. Shoutout kay Sir Dominic. Pagaling ka. Yun. So yun guys, natapos na rin yung pag-giveaway and bike night natin dito sa sa Boss Coffee. Yan, salamat sa mga sponsors natin yan. Thank you, solid. So yun guys, sa mga dumalo dito, salamat sa inyo guys sa suporta sa Odo Bros and Team Oro Vlog na rin guys. So yan, bounce na tayo. Ingat dyan, ingat. Congrats. Tapos din. Oo. Sa mga bago sa channel ko, don't forget to subscribe my YouTube account Team Oro Vlog and Facebook account Team Oro Vlog. Yan. Shoutout sa mga rin nagpunta dito. Pasolid nyo guys. Shish. Uwian time. Boss, una na kami. Boss, una na kami. Ingat dyan, ingat. Napaka-solid dito. Ikaw, dito ka ba? Sige. Guys, yan, Odo Bros. Like nyo rin yung page namin guys, yung group page namin. Odo Bros ka pala. Sheesh. Diba, mapa-shoutout ka, naghanap ka ng jowa? Oo. Ano pangalan mo? John Red sa Facebook, oh. Siyempre. Yan dyan. Nakaon yan? Oo. Bro. Hey. Kaya shoutout na lang sa inyo guys. Hey. Bye-bye. Yan. Dami natin guys. Hey. Mga solid ng tambike natin ngayon guys. So guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Hindi ko na kayo masasama, kain na kami, gutom na kami ngayon. So guys, Team Oro Vlog, I'm out. See you next vlog guys. Woo!